Kaya si Kuya, i-3 niyo ng protesta. Kaya ka. Kaya ka, siya ng protesta. Diba? Mas madrap talaga siya. Sige! Guys, isa lang masasabi ko. Galing si Pa, kasi di ka. Iba. Mabahal yung expectation. Takat ko si Lido. Kaya bawal yung alanganing balik. Dapat placing ko pa rin. Nakaset na kayo? Sila, Kuya Gab, pa-check. Mamaya. Ay, Kuya Gab, inaantay na. Hindi ko rin alam eh. Si Jess yata naglagay. Tayo na lang. Mamaya, sige, check niya. Hindi na po rin. Kasi by the Yes, sige. Kumbaga ako iya. May water. May budget kaya. Ay, nasa car. Out. Kaya mainit na lang kasi nakapos ka. Parang isa. Ngayon din ako. May water. Tampak na. May water. Ano na? Eh, compared to strategize naman na yun. Out. Dahil mo paparehas yun. Or the gap. Random. Box 3. Pero baka dalawa lang. Ako, after nito. Siguro ko Kaya magano lang. Isa lang.
Konti. Konti. Oo, yung mga galing na guys. Pero mapapawian mo lang na parang Mentality yun. Bawal weak. Bawal yung napipit. Bawal yung naiinis. Bawal yung nasisira yung dito. Nasisira yung deep breath. Kailangan mong mag-score na sigaw gusto. Paano? Boy, hindi ka namin matira kahapon? alpha dog. Mga tatay, Nakakatawa pa Pigil na pigil kami. Point mo muna sila. Mark. Bawal. Si Mark. Pansin mo, para sa mga action. Nung pinag-uusapan natin yung stage, wala man sinasabi tayo dito na tawa-tawa lang. Ano doon na si King? Uy, sigurito! Iya, may suspicious sa'yo! Tapos yung sa picture, sabi, grabe kayo, hindi nga kayo nagkuha ng picture. Ano ba yun? Si Mark, natuwa niya si King. Sabi ko, parang nasa loob ko na kinakain ko ng marami siya. Na? Hindi. Okay. Maliban pa doon. Oo, maliban pa doon. Si Andrew. Hindi nga namin matira na alpha si Anton. Oo, alpha dog. Hindi alpha sa kanila. Sa ako iniisip ko. Parang kami. Pigil na pigil. Hindi ko yung mga nag-react. Ikaw, sa akin. Sa Kaya, parang bibigay ng plato tapos nung Ah! napunta, yung ano, Kineto ko sa akin. yung... Lalaro tayo. Oo, yung Ano kayo? ito yung mga things. Oo, may mga anak na. Pero wala ba something pagkakas? May ano, di ba? Parang may ngipin ka. Ako, nililinis ko yung mata ko. Ako meron. Hindi. Sabi ako. Parang man. Hindi naman ako eh. Nakita yung kanisa. Delete ng ano, bagang inalitan niya yung digital footprint. Hindi ka na nagparamdam. Ano ba? Siyempre naman. No one time ko tumawag for the count sa inyo ng ako, mali ko ba yung topic? Kaya tinatanong yung may topic ng kasi nabanggit sa kanya naging Hindi naman yata sila sa summer. hindi naman. Kaya mo na yun. Uy, baba naman. Sino? Sino daw? Wala rin siya confidence sa Pero ko lang ang katapat niyo. Pwede kayo bring the water there? Okay. Patay na? Sugar on my...
Gucci.
daw mapasok sa mannerism. Yun yung inaaral ko kanina na sabi ko, ikaw munang bahala. May tinitingnan ako. Yun yun. Kaya kung nari kasangga kita, huwag kang